Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa video ito tayo ay mag-change oil ng Hyundai Accent CRDI. So ito ay diesel engine. Pero para-parehas lang naman ng procedure ng pag-change oil kahit na gasolina ang inyong sasakyan o diesel. Nagkakaiba lang sa placement ng ating mga filters, no? Yung oil filters natin. So ano ba yung mga procedure o yung mga steps na dapat nyong gawin kapag papalit kayo ng oil? So unang-una, tanggalin ninyo yung old oil filter ninyo. Pangalawa, i-drain nyo yung old oil. Tapos, pangatlo, pour nyo yung bago nyong oil. Tapos, yung pangapat, yung paglalagay ng bagong oil filter. So, tapos na. Ganun lang, no? So, ano ba yung mga kailangan natin dito sa job na ito? Okay guys, ito yung mga kailangan natin. Kailangan natin ng protection sa mata, goggles, plastic gloves, tapos yung mga sockets natin, tsaka wrenches, no? So, along the way, kapag nagtatrabaho tayo, sabihin ko kung anong size na sockets ang gagamitin ko, no, para alam niyo guys, no. Tapos torque wrench para sa ating drain bolt, no, pagsara ng drain bolt. Tapos meron din tayong drain pan, dyaryo, no, kasi ilalim tayo. Tapos ito yung ating oil filter. So original ito na oil filter, may kasama pa siyang mga gasket, no. So, pakita ko sa inyo. Yan. So, meron siyang gasket. Maski yung drain bolt may gasket siya. So, maganda siya, di ba? Tapos, ang ating oil na gagamitin ay AMSOIL, no? 5W40 Turbo Truck. So, since na low mileage ang use ko ng mga sasakyan, so, yearly ako nagpapalit. Okay, kasi, change oil ko itong Hyundai, November. So, 12 month niya ngayon, so sakto lang na mag-change oil tayo ngayon. Pero ang ilagay ko ngayon ay 100% synthetic AMSOIL na, yung katulad ng nilagay natin sa ating Montero Sport. Okay, tapos hinangat na natin itong sasakyan. So makita ninyo, naka-jack stand na siya. Sa pinakailalim, nandun yung support na floor jack. So naka-jack stand na siya. Tapos mayroon pa tayong support na kahoy. Alam mo naman na sigurista ako, baka kasi bumigay itong jackstand natin, meron pa tayong kahoy. So kung di nyo alam kung paano mag-lift ng sasakyan, meron akong video nun, ilagay ko sa aking description tsaka sa cards natin. So simulan na natin mag-change oil. So guys, ito yung ating engine. So nilagyan ko muna siya ng basahan, no, para hindi tayo matuluan ng oil natin, ano. So ito yung fuel filter natin. Yan, yung itim na yan. So meron siyang bolt fitment diyan, di ba? So bago natin tanggalin yan, tanggalin muna natin tong engine cover, no? Yan. Lagay muna natin diyan. So ito yung ating filler cap. Ito yung ating oil filter. So tanggalin muna natin oil filter gamit ang 27mm na bolt, no? Counterclockwise. So ito guys yung ating oil filter, no? Sobrang dumi na niya, no? Grabe. So tanggalin lang natin. So yan. Ito yung o-ring niya. Ito yung gasket.
Plugin muna natin yan. Okay guys, ito yung ating drain plug. So buksan natin yan counterclockwise lang ano. So ito yung ating drain fan. So kailangan natin ng 17mm dyan ano. Ang itim mo, grabe. So hayaan lang natin tumulo hanggang sa maubos siya no? So lagay na natin to guys no, itong ating mga gasket pouring nya. Isa dito. Ayan. Tapos ito yung gasket ng drain plug, palitan natin. Okay pa to eh. So hindi na natin kailangan lagyan ng oil yung filter kasi vertical siya yung paglagay natin, matatapon lang, hindi katulad ng ibang oil filters no? Ayan. So ibalik muna natin to, nasa muna natin saglit. Sara natin siya 30 foot-pounds no. Lagyan natin tong filter natin. Tingnan natin kung may leak sa ilalim no guys. Ayan.
Wala naman siyang leak, no? So, wala siyang leak. Lagyan na natin yung 4 na litro pa. Ngayon guys, tingnan natin yung ating oil level, no? Ayan. So, nandun siya sa full, no? Nasa second dot siya. Okay, kita nyo ba? Ayan. So, bali ang nilagay ko dito ay hindi naman saktong 5 liters, no? Kasi ang isang liter na Amsoil is 946 ml lang. So, 946 ml times 5. Lumalabas na halos ano lang siya, 4.5 liters lang. So, kita naman natin hindi naman siya kulang. Masama rin kasi pagka sobra. Hindi rin maganda pagka sobra. Ayan, nasa full line lang siya. Okay, nasa full mark. Ayos na yan. Kasi nung pina-change oil ko to dati sa Petron, ang nilagay ay 5 liters. So, sobra-sobra siya eh. Sobra-sobra siya dun sa full mark. Kaya ang nilagay ko ngayon ay sakto lang. No? So, balik na natin lahat. Tapos start natin yung makina. Okay guys, so start natin Start natin ng engine. Ayos. Wala namang problema. So, Amsoil na ang ating Hyundai Accent. So, 1 year na ulit ang duration nito bago tayo mag change oil ulit. Kasi sa totoo lang, nung nagpa-change oil ako nito, nasa 17,000 lang yung mileage niya. Ngayon 19,000 lang. Kita nyo ba? 19,000 lang siya. So 2,000 kilometro lang ang tinakbo. Kaya nag-change oil ako sa per year, no? Once per year. Dati kasi every 6 months ako nagpapa-change oil. Pero since na synthetic na yung lalagay natin, fully synthetic, once a year na lang. Okay? So tingnan natin yung makina. Well, so tumahimik siya ng kaunti. Ilalim. Wala namang leak, no? Ayos. So
successful ang ating change oil ng Hyundai Accent. So guys, kung ang sasakyan ninyo ay Hyundai Accent, Toyota Vios, o ano man ng engine, ganun lang mag change oil ng inyong sasakyan, no? Hindi naman siya komplikado. So kapag ang sasakyan nyo mga Montero, hindi nyo na kailangan i-jack yung inyong sasakyan, ilalim lang kayo. Pero pagka mga sedan tulad nito, kailangan nyo siyang ilagay sa jack stand. Okay guys, so kung nagustuhan ninyo yung video na ito, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys. Maraming salamat. Sa ulitin.